Morning. Alis ng mga senior citizen po. Oy, Kasi nagdala magbibenta kayo sila ng bag, ng magpapalit. maglalagyan ng bigas. Ngayon po ang Magdala ka ng tupot mo. schedule ng palit. Gupit. Schedule ngayon ng ni Kapitan Sernal ng Barangay Regional palit. Gupit ng basura. Ito na po, naka 3 sako sila. Ito yung ilang buwan nila pinagtyagaan ng gupit. 3 buwan. At 3 buwan sila nagugupit. Ngayon lang naka-schedule. So sila ay magpapalit daw. May mga grocery daw at bigas ang kapalit. Pupunta sila ngayon doon kung saan banda ni Kapitan yung assign nila. So excited sila ngayon dahil magkakaroon ng mga grocery, bigas. Asa na yung mga senior na yan. Kaya, ayan si Manang. Si senior. Para lang magkaroon sila ng bigas, grocery. Morning, good morning. Ito. Prepare ko ng aking kapihan. Niluto pa ako ng sopas. Sopas ako ito, sayang yung pagkatawag. Good morning. Ito ang aking mga tindahan, hindi pa namin nailalatag. Hindi pa namin nailalatag. May latag, nasa loob pa siya. Hindi pa namin nailalatag. Ilalatag namin maya maya lang. So, asa na ba yung mga na yan? Mga